madam, it's me again, your mamita! Mga madam, magtatanim tayo ng halaman. Mga madam, kasi napabayaan ko na ito mga madam nung nagparaytinda ko mga madam, kaya kailangan ko ayusin at nalanta ng mga madam. Bawa naman mga madam yung tanim ko. Napabayaan ko na sila mga madam. Kaya kailangan ko na talaga sila itanim. Ayusin ko na naman siya. Napabayaan ko sila mga madam nung kasi napagtitinda ko ba mga madam, busy ako. May napabayaan ko sila mga madam. Kaya ito madam, ayusin ko sila ulit mga madam para mabuhay ulit. Kuhawa naman sila mga madam. Ito mga madam, ilagay natin sila dito mga madam. Ilagay natin sila dito sa gilid. Ito mga madam. Yan mga madam, ibalik natin sila dito. Yan, ganyan. Ito mga madam, ang isa. Ito. Ito mga madam, ang isa. Ito. Ako dito titingnan na halaman. Ito mga madam. Ito. Ito mga madam. Nalanta na sila mga madam. Kasi nga mga madam, hindi ko nga sila nakasikaso. Kawawa mga tanim ko mga madam. Yan mga madam. Diligan na sila mga madam. Kawawa naman. Ito mga madam, kawawa ng mga tanim ko talaga. Dito pa mga madam, dito tayo sa taas. Tingnan natin dito. Mga madam, ito. Mga madam, ito yung ano ko. Kasang kaya yung pagdilig ko mga madam, ang ano ko. Ang mga tanim ko, tayo na mga madam yung ano. Mga madam. Natuyo yung halaman ko mga madam, natuyo. Ay, kawawa. Kasi mga madam, busy ako sa pagtinda. Ay, Lord, kawawa yung halaman ko. Kawawa mga madam, papaya. Ito mga madam, kalamansi. Kalamansi mga madam, may bunga na. Ayan mga madam, may bunga na kalamansi natin. Yun. Yung luya ko mga madam, ito bayabas. Ayan bayabas, ito guyabano madam. Yan may guyabano tayo. Tapos mga madam, ito ang papaya natin. Ito ang papaya natin mga madam. Oh my God! Wow! Mga madam, ang dami kong panin dito. Ito mga madam, may ano pa dito. Ito mga madam, Ito mga madam, yung taas namin na nasunog noon. Ngayon, sunog na sunog to mga madam, sunog to. Ang ginawa ko nung pinaayos ko, pina-repair ko, ito hubong na lang mga madam, at saka ito may pulan yung mga anak ko, tapos pag may mga party, yan, kaya may lamisa kami dito. Mga madam. Yan. Ang dami pang, kasi yung daming kalat kasi busy kasi ako mga madam. Ito, may laruan sila, nag-ano sila. Dark sila pag wala silang ano. O mga madam, baba muna tayo kasi yung magluluto tayo mamaya ng udong na may malunggay. Alam mo may sa probinsya, ulam namin lagi udong na may sardinas at nalagyan ko ng malunggay mga madam. Nagluto tayo mga madam ng udong. Kilala nyo bang udong? Masarap yan ang ulam lagi namin sa probinsya mga madam. Tapos mga madam, lalagyan natin mga madam ng yung malunggay. Para masustansya siya. Ngayon, lalagyan na natin siya madam ng malunggay. Yan. Yan, lalagyan na natin siya ng malunggay. Para masustansya. Kahit udong lang siya mga madam, masarap yan. Kailangan dagdagan natin siya mga madam ng kunting tubig kasi medyo siya malapot. Dagdagan natin siya ng tubig. Kasi tuyo mga madam, tuyo.